Anong gagawin ko? Ito guys, BMW X3 2.0 diesel. So ito yung high pressure pump nya. Tinanggal namin ngayon lang. So ganyan to guys. Tapos sa likod may takip na ganito. Ayan. Meron siyang takip na ganito. Pagtanggal namin itong takip, kasi tatanggalin namin to. Kasi hindi mahuhugot to kapag hindi mo tinanggal yung yung E14 na na tornilyo niyan, bolt niya doon sa likod. So ngayon, pagtanggal namin ng cover na to, tapos luluwagan sana namin to. Ngayon, nung luluwagan na namin, nung sinalpak namin yung E14 na tools, pinaikot lang namin ng kamay, lumuwag na. So tapos ito dapat mahaba itong, so ibig sabihin dapat kung naka-tornilyo ito ng sagad, yan, Karami ito. ngayon nakaraming ikot na sana kami ng ganyan. Ngayon pagsalpak namin nung ito yung A14 na sakit, so nakasalpak na ganon, luluwagan na namin. So ginanon lang namin, maluwag na. So yung gumawa dito dati na nag-overhaul nito, hindi na hinigpitan to ng masyado or hindi na lagyan ng thread lock. So dapat, sabi ni boss direkto, dapat pag once na binaklas na to, kapag mga German motors kasi pag binaklas na yung mga tornilyo niyan, pinapalitan na. So kung hindi naman papalitan, lalagyan ng thread lock. Kaya so yun ang nangyari dito guys, hindi mahigpit. Yan, lumuwag talaga to. Kaya yung hindi na niya mabatak dito yan. Kaya umiikot na ito. Hindi na makapag. Hindi na makapump itong high pressure pump niya. So yan ang gawin natin. Balik natin, then lagyan natin ng thread lock, tapos higpitan natin. So yun lang.